Mga kapatid at mga kaibigan, nandito na si Matang Lawin Bicol sa programang Kumustahan sa mga kabarangay. Kumustahan sa mga kabarangay. Programang tatalakay sa mga isyu at usapin na nangyayari sa mga barangay. At nandyan din ang batian at kumustahan. Kumustahan sa mga kabarangay. Saan ka man sulok ng mundo, naroroon kasama niyo si Matang Lawin Bicol. Kumustahan sa mga kabarangay. Kumustahan sa mga kabarangay. Ang programang may respeto, pagkakaibigan at pagmamahalan. Si Matang Lawin Bicol sa programang Kumustahan sa mga kabarangay. Kumustahan sa mga kabarangay. Sa labas ng ating bansa, lalong-lalo na po ang mga OFW. So, abangan niyo po mga kaibigan ang sa tuyang live mamayang 7 p.m. to 8 p.m. Ang sa tuyang mga topic, mga tugang, iyo po ang Crowd One. The Crowd One presentation. So, mayroong mga pagbabago mga tugang ang sa tuyang Crowd One, ano? Ang Crowd One po mga tugang, iyo po ang pinakang sikat ngayong online business mga tugang. Sa mga gusto pong mag-join sa Crowd One ay pwede po kayo mag-PM kay Matang Lawin Bicol and pwede kayong mag-join at magtanong sa mga sistema kung paano tayo makapasok sa Crowd One. At pwede niyo pong hanapin ang Crowd One presentation sa YouTube channel. Ano? Nandiyan po lahat ang mga karagdagang mga impormasyon at mga malalaman niyo po kung paano maka-join sa Crowd One. Ano? Dahil marami na po ang mga sumikat sa larangan ng Crowd One. Okay, marina pagkaaga kay Agnes Sensiporo Ganador and siyempre kay Denise Paz Benitez. Ano? Pirmiman ining nakalive si Denise Paz Benitez ang sa tuwing parang tabay sa Matang Lawin Bicol. So, dakulo ng ibig sa niya na. Dakulo ng ang iko. Dakulo ng iko kan sa tuyang microphone. Mala, bagoan sa tuyang be it sound card, ano? Inipuan sa tuyang pagagamit mga tugang sa tuyang paglalay hindi sa Matang Lawin Bicol. Inian sa tuyang monitor and halat-halatan lang po nila mga tugang daan sa tuyang mga live. Igwa na po kayong mahihiling dyan ang mga update na mga video na sa inyong mahihiling hindi sa programang Matang Lawin Bicol. Ano? So dito sa Makakay meron po tayo ditong outlet ng Crowd One, ano?
pwede kayo magtanong kay Pastor Lanon. Mhm. Okay, sabi ni Dines Vance Benitez, kumusta na po? Na-miss ka na? Ay, salamat tabi sa imo, Dines Vance Benitez. Ano, kumusta man ang sa kuyang boses? Dahil kaya kung monitor mo niyan sa kuyang paglalay, dahil ko aram kung ano ang klaseng boses ang nagluluwas ko niya kay Batanglaw. Ano, kumusta man tabi, amigo, ang sa kuyang sound? Ay, arayo pa lang sa kuyang microphone, ade. Arayo lang sa tuyang microphone. Baka di kita nadadanugan sa tuyang mga parang kamay, ano? Okay, yan ang tanong ni Agnes Sincipuro Ganador. Ano daw po ang Crowd One? Ang Crowd One po ay sarong online business, mga tugan, ano? Dahil si Matanglawin Bicol ay nakulong kitang nagkarlaw ka ng mga online business, pero hindi maganda ang sistema ng kanilang mga produkto. Dito sa Crowd One ay wala po ditong produkto na ibinibenta, kundi ang sistema po dito ay matatagpuan niya. Sabi ni Alex, sikat talaga yan, Crowd One, legit na maray, may upline man nga ni kami dyan. Yan baga si Alex, nakahiling na kayo diyan kang Crowd One. So, pasensya na po ka mga tugang, ano, medyo maribok-ribok sa luwas, tama lang nga ni maurang-urang nun yan digi sa Banwaan ni Bakakay, ano? Makusubo na naman po mga tugang ang urang-urang digi sa Banwaan ni Bakakay, kaya sa mga motorista dyan ay medyo magpreparar po kita kan sa tuyang mga kaputi, asin, sa indong pagpadalagan kan sa indong mga motor, dapat luway-luway sila. Ano? Tadakulan ba ang mga nagiging kausa kang aksidente ko niya na panahon, lalong-lalo na po naman sa mga motorista, ano? Dakulan na mga motor ang mga nagkaka-aksidente dahil sa makusogong termian. Okay, Agnes, pwede mo po akong i-PM sa ikatabing lugar, tangaling mabisita taga dyan sa indong lugar. Pa-shout out, boss. Maray na ay dyan sa Lawingco Barbershop, ano? Dyan talaga yung kan sa tuya mga sponsor kay Matanglawin Bicol. Matibayon yan si Marcelino Magunting. Malangan siya nagunting kan sa kuyang buhok. Ya, malinigon mga matuga. Minagwa po si Matanglaway. Salamat ang tabin sa imo, ano, kay Marcelino. Saro po yan sa mga pinakang mahusay at magaling na barbero digdi sa Banwaan ng Bakakay. Dahil ang Lawingco Barbershop, mga tugang, saro na yan sa pinakang sikat mo niyan digdi sa Banwaan ng Bakakay. Tamala nga ni baga ang pagpagunting dyan, halos pirila-pila na mga tugang. Kaya mabuhay po ang Lawingco Barbershop. Diyan matatagpuan sa sentro ng Bakakay, Albay, na malapit po yan dyan sa Children's Paradise. Alright? Okay. Legit yan na Madam Agnes Sincipuro Ganador. At pwede po kayong mag-join kay Matanglawin Bicol, ano? Tanganing maturuan kamo kung paano ang pag-join and paano ang pag-download ng Crowd One, no? Ida-download po nito ang Crowd One, and then punta po kayo dun sa YouTube channel ng Crowd One Presentation upang malaman niyo po ang kung paano ang pag-join sa Crowd One, no? Good morning. Sa gabi sa mga parang trabay, mas medyo mauran-uran kita mo niya. So, at dyan nabanggi mga tugang, abangan niyo po ang sa kuyang live presentation ng Matanglawin Bicol sa Crowd One online business.
Ginakaw Grocery sa sentro kang Bakakay, Albay. Okay, Ma'am Agnes, sabi niya, kailangan ba ng membership fee? Opo, Ma'am Agnes and Joporo, siyempre, ano man ang ating pinasok ng mga negosyo, kailangan pa rin dyan talaga ng members fee, no? Magkakaroon ka. Pero, ituturo ko sa iyo, Ma'am Agnes, kung halimbawa kung nasaan ka man na lugar, ay pwede ka po namin puntahan dyan upang malaman nyo ang sistema kung paano makasali sa Crowd1 online business. Ano? Dahil ngayon po mga kaibigan ay kadalasan sa ating mga kababayan ay lahat ng mga tao ay may hawak ng mga cellphone. Kaya ngayon hindi mo na kailangan pumasok ng opisina kapag masipag ka lang at magaling kang makipag-coordinate sa mga tao ay mabilis ang pag-asenso dito sa Crowd1. Okay? Pwede kita hikayatin man sa San Andres, sa address mo po. Yun baka member man rin aram ko member din si Alex Medora. Okay? So yan, at mamayang gabi ay inyo pong makakausap si Up Nancy, yung upline si Up Nancy, no? Mamayang alas 7 po ay live po dito si Up Nancy sa Matanglawin, Bicol, no? Mamaya abangan mo po ang Matanglawin, Bicol at inyo pong mapapanoodaan sa moyang upline na si Madam Up Nancy, no? So yan ang sa inyong magpapaliwanag hindi sa Kabikulan, no? Siyempre maraming salamat man sa sponsor ng Matanglawin, Bicol, ang Outlife Coffee Herbal na mababakal dyan sa Barangay 7, Poblasyon, Bakakay, Albay. At hanapin lamang si Mr. Ray Basmayor. And siyempre yung na dyan ang Rica's Refreshment Store and Restaurant sa Barangay 5, Poblasyon, Bakakay, Albay. And siyempre ang Micas Store sa Barangay 7, Poblasyon, Bakakay, Albay. Kumpleto na po dyan sa sa Micas Store dito sa Banwaanin sa Barangay 7. Halos kumpleto po dyan ang sa mga groceries, no? Opo, Ma'am Agnes, legit na legit po yan dahil ang Crowd1 po mga tugang ay saro po yan sa pinakang sikat ngayon na online business, ano? Dahil maraming benefits po kayong matatanggap yan sa Crowd1, lalong-lalo na po kapag ikaw ay maraming mga kaibigan, no? Kaya Ma'am Agnes, siguro natitiyak ko sa iyo, hindi ka masisiruhan ng iyong mga kabarkada. Alam ko, napakarami mong kaibigan, kaya mas mabilis na umasenso ka dito sa Crowd1. Okay, siyempre, yaon na dyan ang Lawico Barber Shop sa sentro ni Bakakay and ang Studio Welding Shop sa Barangay 7, Poblasyon, Bakakay, Albay. Siyempre, ang Angel's Burger, no? Kusina ni Charles and the Big Drop Clothes, no? Sa Barangay 5, Poblasyon, Bakakay, Albay. Okay, so good morning kay Jake Barakel watching for you here and makaskaso. So kuya, asensya na po nga mata, wala kayo kita ki mga purgene, wala pa kitang amplifier, hindi, ang sa tuyang mixer, no? So, malapit na pong dumating. At sabi ni Jake, watching for you here at Basud, Tabaco City, shout out sa gabos na nagdadangog asin naghihiling kan sa tuyang programa. Mabuhay ka tabi Jake, ano? At halata-latang lang nito tabi Jake papagayunan taan sa tuyang live stream dito sa Matanglawin, Bicol, ano? Medyo kulang pa ini sa tuyang mga gadgets dito, pero malapit na, no? Okay.
So, sabi ni Alex, yan ang pinaka-legit na networking sa bansa na kumita talaga ng Pinoy, lalo na yung grade 3 lang. Okay, tabi. Baka pwede ka tabi mag-join sa Sakuyang Live, Alex Midora. Ano? Pinilitan mo lang yung dalawang tao sa baba sa iyo mong live. Makakakunik ka sa akin para matanong kita about yan sa Crowd 1 presentation. Alam ko, sa Romanini sa mga upline si Alex Midora, no? Kung hindi ako nagkakamali. Dahil nagkita na kami nandito sa Bakaka. Baka pwedeng mag-connect katabi sa Kuya Alex Midora upang matanong kita tungkol sa Crowd 1, ano? Dahil hindi ko kasi dala ngayon yung ating kopya, yung ating pong Crowd 1 presentation. Pero malapit na po, ano? Abangan niyo po yan dito sa Matanglaw, Bicol, ano? Dahil marami na pong kumita dito sa Crowd 1. Siyempre, pasalamatan na niya to ang John D. Hardware sa Barangay 8, Poblacion, Bakakay, Albay. Tayaon man po dyan mga tugang ang mga baratuhon na mga barakalon dyan sa John D. Hardware. No? And siyempre, ang Carlito Funeral Center dyan sa Tabaco Branch. At hanapin lamang si Madam Ima Buasa sa may Chinese Cemetery. No? Dahil yan ang pinakang sikat ngayon ng mga funeral dito sa Primero Distrito, Canalbay. Walang iba kundi ang Carlito Bercasio Funeral Center. Okay? Kailangan ba ng membership fee? Ay, hindi nabasa na. No? Okay. So, mamayang hapon, ano? Dahil nagdadry lang po tayo sa Sakuyang Live mo niya na pagkaaga. At dyan nakulong kita mga bisita sa Matanglawin, Bicol, ano? Dahil mapag-usapan natin ang mga bagay-bagay na dapat yung matutunan sa Crowd 1. And siyempre binabati ko yung mga taga-Pidon Albay dyan sa Basicaw Coastal, ang sa yung mga upline ng Crowd 1, ano? And siyempre sa Sitio Kapulak, si Princess Magdakop Bolinao. Shout out sa mo, Tabi Idol. Kumusta ka na, Tabi Princess Magdakop Bolinao? Ano ba ang iyong pinagkakabalaan sa umagang ito? At baka gusto mong mag-join sa Crowd 1, ano? At hanapin lamang si Matanglawin, Bicol. At pwede po kaming magsadya sa inyong mga lugar kung kinakailangan na available po ang sa inyong mga oras ay pwede kaming bumisita sa inyo. Kang nakaaging mga bulan, nag-ikot-ikot baga si Matanglawin. May nakahiling sa kuyang sarot sa mga viewers ko. Sabi sa kuya, ikaw pala niya tabi si Matanglawin. Nakakita, may tumon ko ngayon sa personal. Araw mo pa, no, minitumon si Matanglawin sa kakakampanya kang mga panahon. Pero mabalik mong iran ang kaputihan ni Matanglawin. Okay, pabati sa pinsan kong si J. Caralios Jane na happy birthday. Happy birthday kay Jane Caralios. Anong lugar ino ta? Anong lugar tabi ini? Dapat kumpleto intanganing ang pagbati ta. Aram ka konsensin ng mga lugar. Okay? So ining sa tuyong live ganyan ay parang test program lang muna, no? Pamayang alas 7 ay magpo-programa po si Matanglawin, Bicol at makakausap natin si Up Nancy ang sa tuyang upline sa Crowd 1. Si Up Nancy Nares. Muntik na maging kapilido ko si Up Nancy
narista, nabari sebagai si Matanglawe. Yan saro sa mga mabuot asin matsaka sa iyang online business mga tugang. Ini mo yan ang pinakang mga patok na patok mo yan mga tugang online business, ano? Lalo-lalo na kapag madami tayong mga kaibigan ay mas mapapabilis mga tugang ang sa indong online business, no? Isipin mo, nasa bahay ka lang ay pwede ka nang kumita ng limpak-limpak na mga salapi. Ayaw nyo ba kumita ng limpak-limpak na mga salapi? Mamaya po, abangan nyo po dito lang yan sa Matanglawin, Bicol sa oras ng alas 7 ng gabi hanggang alas 8 po yan, no? So, makikita nyo in personal dito sa online radio broadcast kay Matanglawin, Bicol, no? Kaya pakishare po ang sa tuyang programa mo niya. Tanganing at siya nabanggit dakulon kita, no? Dakulon kitang mga viewers. Dahil kung sarap na sana sa tuyang viewers, ma-video call na sana ako sa indaw. Tabangin man ito si Matanglawin, Bicol. Tanganing so gabos na mga nangangarahipunin mga tabang, mga problema, mga reports na mga anomalya na nagaganap sa indang lugar ay nabubuksan sa pamamagitan ng ating programa Matanglawin, Bicol. Okay. So, si Princess Iskisa, good morning Matanglawin, Bicol. Shout out sa mga taga-Pulanggi at kay Sir Ray Bas Mayor ng Bakakay Albay, watching program, advertise pa rin po sa mga farmers po ng mga combined harvest and need po combined harvest need po ninda mga tukdo nin pag-operate nin harvest PM lang po Mr. Francel Insisa para magturo mag-operate. Salamat po. Okay, thank you sa imong mga pinapabot na mga impormasyon. At ito pong Matanglawin, Bicol ay pwede po kayong mag-live broadcast sa Matanglawin, Bicol, lalong-lalo na po kung mayroon kayong mga produkto na gusto nyong i-promote, ay dito lang po yan sa Matanglawin, Bicol. No? Okay. Salamat sa mga commentators ng kanya na pagkaaga. At patuloy po nitong susuportahan ang Matanglawin, Bicol, tanganing ang gabos ay magkamit nin tunay na biyaya. Okay. And siyempre pinabati ko man ang sa kuya mga pag-iribal sa Barangay Council. Ang gabos na mga pag-iribal sa Barangay Council, siyempre sa pamumuno ng samuyang kapitan na si Capboy Bien Generoso. And siyempre, shout out man sa mga PNP Bakakay, no? Na mga may gusto man sila sa indang pag-serve sa satuyang mga kababayan. Dapat araw po takaan, sabi nga ni, sana all. Okay. Magayunan so programa ni Golden Boy, kasubago sa UNTV, sa UTV channel, sa iyang page, mga manggagayo na mga rawit-dawit manungod sa mga bagay na sa iyang napapansin sa satuyang kapalibutan. Shout out kay Sir Adrian Duterte, ang sa kuyang idol sa Rapas kung Rapas.
mga kabarangay. Ini po ang sendong lingkod, si Matanglawin Bicol, ang misteryusong lalaki ng Kabikulan. Okay. Sa mga nagpupuro-karaturong pangunya na pagkaaga, gising-gising. Sa mga namamarahaw pa lang, ano lamang ang sendong mga pamahawan mo niya na pagabanggi, ang mga na pagkaaga. Masiramon mga tugang ang pagkapinin ad live every morning, ano? I-try niyo po ang ad live coffee herbal na matatagpuan sa Barangay 7, Poblacion Bakakay, Albay. Ayan, siyempre hanapin lamang si Mr. Ray Basmayo. And siyempre ang Papa ng Grill House, Minolitson Chicken Inasal, dyan sa sentro ng Bakakay. And siyempre shout out mga kay Jane Caralios. Ano sa ito yung mga masukid na taga-subaybay ng Matanglawin Bicol. Okay, welcome po sa Gabo sa mga Parangtabay. Bukas na po ang sa tuyang comment section. Sa mga gusto magpaabot ng mga karagdagang mga impormasyon na nagaganap sa tuyang kapalibutan. Sa mga may birthday, sa mga may piestahan, sa tuyang mga kabarangay, happy fiesta. Okay, malapit na ang fiesta dyan sa Barangay Maragondon, Idoran Albay, sa June 12. So happy fiesta po dyan sa mga taga Marigondong, Idoran Albay. Siyempre shout out kay Kap Henry Pukaan, ang may gusto na barangay captain ng Barangay Marigondong. So makipista lamang ako dyan sa Barangay Marigondong. Namanda ko sa ko kay Kap Henry Pukaan. Okay, salamat kay Princess Magdakop Polina. Pabati sa kuyang kumplianyo, pabati man ako idol Matanglawin kan sa kuyang birthday. Patugtugan na so happy birthday ta naka radyo man ako ngunyahan. So, pasensya na po muna sa mga may request na mga sonta. Dahil kaya minapot pa sa tuyang laptop na nasubli. So, dahil kita kay mga sound effect. Ngunya na pagkaaga. So, siguro mamayang gabi, no? Babatiin natin ang birthday song si sini. Nawara sa yung music. Alright. Okay, so mamayang 7 o'clock, tayo po ay magbabalik sa tuyang programa ang kumustahan sa tuyang mga kabarangay. And siyempre, ikaw kita ang mga guests sa tuyang programa mamayang gabi. At dito kayo makikita ng mga artista. Makakausap natin ang mga sarot sa mga naging milyoner sa pamamagitan ng produkto ng Crowd One. Happy birthday kay Ma'am Caralios Jane and MBTC. Ano yun yung MBTC na yun? So, happy birthday sa mga may birthday ko niyan.
sa transportasyon, ano? Dahil sa kahalabaan ng panahon na halos dahil na nagpapaka-dilinsya man sa ito yung mga tsuper, no? So, ngunyan ang sa ilang mga kaputan, mga tugang, kung nuarin may babalik ang dating pamamasadakan sa ito yung mga tsuper, lalong-lalo na po ito mga tricycle driver. So, kailangan na po natin makipag-ugnayan yan, no? Sa kinaukulan upang ma-aksyonan natin itong mga kababayan niya, itong mga driver. Okay. Okay, sa giraray mga tugang, siyempre salamat man sa sponsor ng Crowd One, Crowd One Company. Maraming salamat. And siyempre shout out kay Up Nancy. And siyempre kay Up Imelda Lumangaya yan sa Metro Manila. Sabi ni Agnes Sinsipuro Ganador, happy birthday sa imo ni Caralius J. Ma'am, madyan kami ni Agong. Oh. Ano daw kung madyan man si Batanglawe? ano laman? Durumpihan dyan, sabi. Jay, madyan lamang kami dyan sa Indo. Anong lugar iyan? Pupulot ng mga may birthday ko niyan. Okay, paki-like and share naman po ang sa tuyang live. At siya na, lalo na po at siya na 7 p.m. Tama-live kita. Padakulong kita mga makakaulay-ulay mga tugang na mga businessman upang makapagpaliwanag ng kanilang mga negosyo, no? Kamo niyan mga tugang, dahil naman pagpapasaran nyo niyan ang sa imong tinapusan, ano man ang sa imong kakayanan, ay sa negosyo po mga tugang, basta't magaling ka, magiging milyonarya ka. Sa mga gustong magtipon-tipon man dyan sa inyong hinanap-hanapan, yaon man dyan ang BDO sa Bakakay, ano? Pwede po kayo dyan mag-apply dyan sa BDO, no? Sa mga mahilig mag-savings. Yaon dyan ang BDO dyan sa Bakakay. Sa sentro po yan ang Bakakay, no? Siyempre, binabati ko man ang mga driver ng UB Express Terminal dito sa Banwanin, Bakakay. At siyempre, dyan sa Legazpi City. Ang sa ito yung mga gapos ng mga driver ng UB Express. Kung saan-saan ng mga lugar po yan. Iguang mga biduran, mga namamasada dyan sa Legazpi Terminal. No? Mga mabuto ng mga driver dyan. At siyempre, ang Punta Almara, mga tugang, kung kamo naghahanap ng mga karigusan, and siyempre, sa mga magagayo na mga tanawin, dyan nito matatagpuan sa Punta Almara. And siyempre, shoutout man kay Kap Mirisa de Luna dyan sa Sitio Kapula, Mount Noon, Ligao City. So, nagpaparagayo na baga ang Mount Noon, Ligao City. Siyempre, dahil po yan sa mga nagpapadalagan ng sindang barangay, kaya iguumaw po kita tabi Kap ni Risa de Luna. Kaya mabuhay ka po tabi Kap. And siyempre, happy graduation sa mga mag-graduar mo niya na bulan.
sa Davao City. Okay. So, sobrang taas na naman ang mga bilihin sa Banwaan ng Bakakay. Ang mga karne buda, ang mga sira. Grabe na po ang pagtaas kansin ng mga presyo. So, dito naman po yung magugulan ang pagtataas kan mga presyo ko niyan. Gawa ng sobrang taas man paano kang gasolina. So, mahalo na nga ni pagada ang krudo mo niyan, masalanggaw pa sa presyo kan gasolina, no? O dati, mas barato ang krudo mo niyan, baligtad na mga tuga. Ang tuminaas na ngunyan, ang mga diesel, o di pa nakita kaya. Programa mo dyan na pag-aaga sa tuwing ipapadagos ini at siya na 7 p.m. No? Nakulong kita mga bisita. So, bago kita magtapos ka sa tuwing programa, siyempre pasalamatan niya ito ang kagurangnan. Always na manari kita sa mahal na Diyos. As in, pakusuguntaan sa tuyang spiritual na pamumuhay. Ang gabos ng mga bagay. Kung saan man kita nagagabatan, iyan nakaantabay po sa tuyang mga tugang ang mahal na Diyos. Na dapat always na pirmi kitang namimiti asin idulot sa iyaan sa tuyang mga kaluyahan sa buhay. Dahil ang mahal na Diyos ay laging nakaantabay sa tuyang pamumuhay. Ano man ang ating mga hakbang sa buhay, dapat lagi nating inaalala ang Lord. Dahil siyempre kung wala si Lord, ay wala din pong tayong lahat. Sa anumang mga bagay, sa trabaho, sa pamilya, dapat nating ipag-pray ang lahat ng mga bagay na yan. Okay? So, ini po si Matanglawin Bicol, ang misteryosong lalaki ng Kabikulan. Tayo po ay magpapaaram na at magbabalik po tayo mamaya alas 7 ng gabi. Dito lang yan sa Matanglawin Bicol, and pakishare na lang po ang sa tuyang programa tanganing makaabot naman sa ibang mga kababayan. Mga kapatid at mga kaibigan, nandito na si Matanglawin Bicol sa programang Kumustahan sa mga kabarangay. Kumustahan sa mga kabarangay. Programang tatalakay sa mga isyu at usapin na nangyayari sa mga barangay. At nandyan din ang batian at kumustahan. Kumustahan sa mga kabarangay. Saan ka man sulok ng mundo, naroroon kasama niyo si Matanglawin Bicol. Kumustahan sa mga kabarangay.